Hello, Kanaon! So, another DIY pot na naman po ang i-share ko sa inyo. This time naman po, I'll be using a cup ramen noodles. So, hindi ko naman po i-invite kayo to eat mga cup ramen noodles, lalo po ako dialysis patient. Pero kasi po, may mga friends na nagbibigay sa akin noon, sayang. So, instead na itapon siya or maging hazardo sa ating environment. So, itinurn ko na lang po siya into something beautiful kasi maganda naman po yung plastic niya. Pagkatapos, magagamit nyo pa sa inyong mga succulent or tsaka yung mga inyong cactus plant na nagiging hobby po ngayon. So, kaysa bibili kayo, well, gamitin nyo na lang po ito. Konting imagination lang for design ng pagpipaint nyo at tsaka konting tiyaga, meron na kayong beautiful DIY plant. So, start ko na ulit! Ito po yung mga binigay sa ating mga cup ramen noodles. Ayan po. Yan na po yung gagawin nating DIY pots sa ngayon. Yung una po, may mga nagawa na ako. Ang team ko po ay under the sea. So, dadagdagan ko po yun. Pakikita ko po sa inyo kung paano ko ginawa. Ang first po, lalagyan po natin siya ng base paint. Ito po. Acrylic po yung ginamit ko po. Yan. Yan po yung nabibili lang sa mga school and office supplies. Ng mga ganito. Maliit lang po bilhin nyo kapag kayong maganto kasi marami na po siyang magagamit. Hindi naman kailangan yung mga sa hardware na malaki kasi mapapamahal kayo. So ito, it's either pinturahan nyo po ito ng puti para mawala or yung kung gusto nyo colorful, iba't ibang color po. So simulan ko po. Ito po, gumamit po ako ng brush na ganito yung size. Pwede rin po yung mga brush na medyo malaki. So para mas mabilis kayo. Since ito yung available ko, ito lang po yung ginamit ko. Ang maganda po sa cup na ito, very durable po siya yung pagkaka-plastic niya. So, kaysa maging waste lang po siya sa earth, i-reuse po natin. Gagawin nating DIY pot. Napakaganda po ito sa mga cactus or yung mga succulent na plant. Okay. Ito po yung sa ilalim, pwedeng gawin nyo na muna bago paint or pagkatapos nyo i-paint, bubutasan nyo lang po dito ng mga ilang holes para po dun sa mga excess water. Actually, kahit bata po, pwede itong gawin yung mga grade school. Kayang-kaya po nila ito. Kesa lagi silang naka-focus sa kanilang cellphone or gadget, mas maganda pong turuan nyo sila ng mga ganitong arts. When making an art, make sure po na happy kayo habang ginagawa to. Kasi po, kapag masaya po kayo, masaya ang puso nyo. Maganda po yung kinalalabasan ng inyong art. Kumbaga sa tao, nararamdaman po yun. Kapag ka gumagawa kayo ng mga ganitong art pieces, tapos wala kayo sa mood or malungkot kayo, definitely ang magiging product nyo po nun eh, hindi rin po maganda. Kasi kung ano yung nasa puso natin, yun talaga yung lalabas. So dapat po, while doing it, you are enjoying it. Kumbaga, may joy sa inyong mga puso. Kasi, kaya mo naman siya ginawa, diba? Para mag-enjoy ka. Tapos, pag natapos mo, yung feeling na meron kang na-accomplish. Tapos, pag nakita ng iba, natutuwa sila. And then, yun din yung isa nagpapasaya sa tao. Kapag meron kang napasayang iba, hindi lang yung sarili mo. Okay. So, ayan po, binibilad ko na po siya sa initan para mas mabilis pong matuyo. Pero pwede rin sa electric fan. So, yan po yung first coating. Balikan po natin siya mamaya. So, ito po, ang ganda niya na. Okay, so dark na po yung pagiging green niya. So, ngayon naman po, gagawin ko yung aking mga red. So, ito po, napapansin niyo yung unang coating natin, manipis pa. So, napatuyo na po natin siya, papatungan na natin siya ng second coating. So, makikita nyo, hindi na makikita yung mga white-white po na part. Kailangan po talaga, tuyo na po siya bago kayo mag-second coating. Kasi po,
Ang mangyayari po pagka hindi pa tuyo, pinatungan nyo, nagkaklat-klat po siya. Ibig sabihin po noon, nagbubuo-bubuo po yung mga paint. So gagaspang po, kitang-kita po yan. Tapos pag naglagay kayo ng design, nag-aambok-ambok po, hindi po maganda. So ganyan po. Yung ilalim, hindi na po kailangan. Basta't mahalaga yung sides lang po na paglalagay natin ng designs natin. So, tatapusin ko po muna itong mga colors. So, natapos ko na siyang lagyan ng mga second coating. Okay. Mas maganda po talaga kapag yung dark color yung ginamit nyo. Kasi pag light color, makakailang patong po kayo. Ayan. Nasimulan ko po siya ng under the sea team. So, gagawa po ulit ako ng mga ilang dagdag dun sa akin na gawa na. So, ito po bala ko ay isang starfish. So, madali lang po ang starfish. Simply draw a star. So, ayan po, dahan-dahan lang po ang paggawa natin para hindi magkamali. Kasi mayroon na tayong base paint eh. Bakit po ba under the sea ang napili ko? Kasi nakakatuwa yung mga sea creatures. It's very refreshing siya. Very colorful. Tsaka madami ka talagang maiisip or pagpipilian sa mga sea creatures. Siguro dati akong mermaid. Yan. So, isipin nyo, may fish, may turtle, may crab, may shrimp, may octopus. Ang dami, di ba? Kahit sa mga cartoons, lagi napipili yung mga sea creatures. So, lalagyan ko po ng ikatlong seahorse kasi medyo malilit yung nagawa. Kaya para mas balansyo siya, lagyan natin ikatlong seahorse. So, nagawa ko na po yung aking three cute seahorse. Tapos, itong isang starfish. So, gagawa pa po ulit ako ng isang starfish sa aking red. So, dark po yung background. So, gagawa naman tayo ng isang design na gagamitan natin ng mas lighter dito sa background natin. Sa una po, lagyan nyo muna ng mga outline. Okay, so, pabalik tatagal nyo na lang siya in the darker shade. Ngayon naman po, ito yung mga ginawa nating dryer pots na may painted na na team na under the sea. Lagyan na natin ngayon ng loam soil at saka plants. So, ayan po. Fill natin siya ng loam soil. Presenting my DIY pots using cup ramen noodles with a theme of under the sea. So, ito na po ang ating ginawa. So, ito po. Yung start po ako sa fish. Yan. Just keep swimming. Teach them how to fish. Fish be with you. Swim like a fish. Yan. Sa una po, nilagyan ko din ng mga baby plants. Okay din siya. And then, crab, octopus, ayang turtle, seahorses, yan, at ang dalawang starfish. Di ba po ang cute niya?
Yan. So, susunod, ipapakita ko naman yung ating insects collection.